Boy, guys, sinulsulan eh. Siyempre, magkumpara. Actually, ang bilangan din lang. Iba. Wala yung gago, kung ano. Kung nga kasi, kasing mo. Diba, birthday ni Charles? Ano ko yung ginagawa ng tanga? Sana nagpabukas mo na lang. Nakita ko naman. Ako namamahinga. Papasok ako bukas. Sabi ko yan. Ano, atin na kita? Huwag ka na umuwi, di ba? Atin na kita. Ano gusto Ano? mo? Umuwi ka o matutulog dito? Matulog na lang eh. Ano, atin na kita? Alvin! Ayaw sa... Alvin, ano ka ba? Walang iyakan. Sabi natin dito. Wala sila. Pinagbibintangan ka ba? Walang iyakan. Sa pagsabog sa batasan na kinamatay ni Basilan Congressman Muhammad Baal Oh, sa'yo naman. at tatlong iba pa. Tinorture lamang daw siya. Yung matabang mo lang magtagal dito. Bakit ano yung pinagbibintang ka sa'yo doon? Tangan, tunod-tunod ng bike. Bakit? Anong Bike lang, ginawa? lang, may fingerprints daw ako ron. Tangina nyo, sabi ko. Pa-fingerprints nyo ako ron. Pag ako lumabas, ano itatangi ko sa inyo? Sabi ko gano'n. Hindi ako tatakbo rito. Pag ako lumabas na fingerprint nyo, na ako. Wala, tangina. Hindi daw sa pinipinpoint ako, gago. Pero hindi ikaw. Tayo, Win. Away nyo kay Jok Jok, dapat sa inyo. Hindi, dapat may ilaw dito. Dapat nga, hindi mo Dapat wag kayong mag-aaway ng magkaibigan. Sinasabi ko lang kasi, gawa rin tayo natin. Oo nga, iba nga yun. Dapat hindi mo na yung Yung magkaibigan, hindi nag-aaway. Oo. Tutulungan yan. Pinigbigyan ko rin, binuhusan na. Tutulungan niya sa hirap at ginhawa. Tulungan lang yung Bill. Hindi dapat yun. Ikaw nung makita gagawin mo tanga. At saka yung Ako, dalawa. di ako gumagano'n. Hindi mo pala gawain yun eh. Tapos gagawin sa akin nung isa gagawin Kaya mo nga tanga. sinabi ko sa kanya eh. No, tanga? Pero kahit hindi niya rin kaya, kasi sinabihan ni Luigi na, di wag, diba? Wala nga. Huwag na nga eh. Kaso nga lang ginawa pa rin ng tanga. Gagi. Napatangan ka lang. Kahit paano, ginawa ko Waterproof tanga. na. Hindi dapat gano'n. Dahil hindi ko gawain yun. Maging ano. Kanina sila dalawa pa bumili. Ayun. May nag-text, naputol. Hindi na save? Hindi na save. Send mo nga sa akin. Gagawin ng tanga. Dali, send mo sa akin yung YouTube natin. Ano yan? Hindi, okay pa. Hindi, dito pa pala. Ayan, nagre-record pa. Salamat kayo, may Marshall. Pangit Sige, daw. boy. Ayun, si Dayan. Akala ko. Excuse me. Kasya? Hindi, Kasya. Excuse me. Ayun, tenga lang nakikita sa'yo naka-zoom. Excuse me, makikiraan lang. Tuloy ang tigil-pasada sa buong bansa. Ha? Hindi na Ano yung kay Sharin? pambansang tigil-pasada Sharin. na ang sa isang press conference. Nakakawin pa. Ang sa loob ng mga pero hindi naman daw nakikita ng gasolina. Walang. Ano mo ng tubig? Ano muna gago? Ano ba yan? Birthday ni Totot. Hindi, ako lang.